Ngayon, kakabit-kabit na natin siya. Pero kailangan dahan-dahan lang kasi baka magalit si misis. Yan. Yan. Tapos ito, dito yan, ganyan. Ito, yon. Tapos ito, natin kalimutan to. Kasi ito yung para sa ulo. Basta makisama lang siya. Yan. Tapos, sabi nga ni Voltron, I'll form the head. Yan. Ganyan. Break na natin to. Di ba? Jinbe. Siyang tunay.